이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 마가복음 8장 22절부터 38절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Marcos, chapter 8, verse 22 hanggang 38. 한 절씩 교도하십시다. Salita nating basahin. 베세다의 이름에 사람들이 맹인 한 사람을 데리고 예수께 나와 손 대시기를 구하거늘. Hinawakan niya sa kamay ang lalaking bulag at dinala niya sa labas ng nayon. Nang maduraan ang kanyang mga mata at maipatong ang kanyang mga kamay sa kanyang tinanong siya, may nakikita ka bang anuman? 쳐다보며 이르되 사람들이 보이나이다. 나무 같은 것들이 걸어가는 것을 보나이다 하거늘. Sakay pinatong na muli sa kanyang mga mata ang kanyang mga kamay. Siya'y tumitig at bumalik ang kanyang paningin. Nakita niya ang lahat ng bagay na maliwanag. 예수께서 그 사람을 집으로 보내시며 이르시되 마을에는 들어가지 말라 하시니라. Nagtungo si Jesus at ang kanyang mga alagad sa mga nayon ng Cesarea sa Filipos at sa daan ay tinanong niya ang kanyang mga alagad, sino raw ako ayon sa sinasabi ng mga tao? 제자들이 여쭤와 이르되 세례 요한이라 하고 더러는 엘리야 더러는 선지자 중에 하나라 하나이다. At tinanong niya sila, ngunit sino ako ayon sa sinasabi ninyo? Sumagot si Pedro at sinabi sa kanya, ikaw ang Kristo. 이에 자기의 일을 아무에게도 말하지 말라 경고하시고 Pagkatapos ay pinasimulan niyang ituro sa kanila na ang anak ng tao ay kinakailangang magdusa ng maraming bagay at itakwil ang matatanda ng mga punong pari at ng mga eskriba at patayin at pagkaraan ng 3 araw ay muling mabubuhay. 드러내놓고 이 말씀을 하시니 베드로가 예수를 붙들고 항변하매 Subalit paglingon niya at pagtingin sa kanyang mga alagad, sinaway niya si Pedro at sinabi, umalis ka dyan, Satanas, sapagkat hindi mo iniisip ang mga bagay na ukol sa Diyos, kundi ang mga bagay na ukol sa tao. 무리와 제자들을 불러 이르시되 누구든지 나를 따라오려거든 자기를 부인하고 자기 십자가를 지고 나를 따를 것이니라. Sapagkat ang sino mang nagnanais iligtas ang kanyang buhay ay mawawala nito, at ang sino mang mawala ng kanyang buhay dahil sa akin at sa Ebanghelyo ay maliligtas iyon. 사람이 만일 온 천하를 얻고도 자기 목숨을 잃으면 무엇이 유익하리요? Sapagkat anong maibibigay ng tao na kapalit ng kanyang buhay? 누구든지 이 음란하고 죄 많은 세대에서 나와 내 말을 부끄러워하면 인자도 아버지의 영광으로 거룩한 천사들과 함께 올 때에 그 사람을 부끄러워하리라. 아멘. 십자가의 길과 보좌의 축복이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po tatanggapin natin ang mensahe na may pamagat na ang daan ng krus at ang pagpapala ng trono. 아담 때부터 아담이 이 원죄를 범하고 하나님께 반역한 뒤로 완전 멸망 속에 영원한 지옥 형벌을 선고받아 버렸지요. At mula pa lang kay Adan ay nahulog na sa pagsuway sa orihinal na kasalanan, kung kaya't ang tao ay napahiwalay sa Diyos at nahulog sa walang hanggang kaparusahan sa impyerno. 그로 인하여 하나님의 창조 질서가 깨져버리고 일단 아담 안에 있는 모든 사람, 하나님이 창조하신 아담 안에 있는 모든 사람이 영원한 지옥 형벌을 같이 선고받았습니다. Sa gayon, ang pagkakaayos ng nilikha ay nasira at ang lahat ng tao na sumunod kay Adan ay nahulog din sa kaparusahan ng impyerno. 그걸 원죄라고 그러지요. Ito ang orihinal na kasalanang tinatawag. 모든 사람이 죄 가운데 빠져 하나님의 영광에 이룰 수 없게 되어버렸어요. Lahat ng tao ay nahulog sa orihinal na kasalanan at nahiwalay sa kaluwalhatian ng Diyos. 그러나 하나님이 우리 각 사람을 사랑하사 그리스도를 통해 여자의 후손, 남자의 후손은 전부 아담 안에 있는 모든 남자의 씨는 멸망 속에 빠져버린 거예요. Ngunit tayo sa kabila nito ay inibig ng Diyos, ngunit tayo na mula doon kay Adan, lahat ay nahulog sa pangunahing problema na ito. 그래서 동정녀를 통해 이 땅에 오실 그리스도가 너희의 모든 문제를 해결하신다. Sinabi niya sa pamamagitan ng binhi ng babae ng Panginoon sa Kristo na siyang darating ay lulutasin ng lahat ang inyong problema. 그래서 그리스도 언약을 세워주시고 그리스도 언약 붙들고 구원받을 수 있는 길을 열어주신 거예요. Itinatag ang tipan ni Kristo at ito yung daan na nabuksan para maligtas ang tao. 이런저런 많은 이유가 있겠으나 모든 각 사람들은 이 땅에 한 번씩 인생을 사는데 그리스도 예수님을 믿고 구원받을 수 있는 기회로 사는 거예요. At sa minsang buhay na binigay sa tao, ito yung pagkakataon para siya'y tumanggap ng kaligtasan. 그래서 사람은 언제 어느 때나 나는 왜 꼭 예수 믿어야 하는가에 대한 질문을 계속 하면서
답을 얻고 그 답 속에서 살아야 돼요. Kaya kailanman saan man, dapat na andun lagi yung kasagutan sa tao na bakit kailangan niya manampalataya sa Panginoon Kristo. 애초에 아담 때부터 주셨던 그리스도 언약, 이게 복음인데 이 복음 붙들면 구원받는데 이 복음이 또 흑암의 장난으로 인해서 종교로 변질돼 나갔었어요. Ang tipan ni Kristo na siya datakaligtas na binigay pa lang mula kay Adan at sino mang manghawak dito ay maliligtas. Ngunit ito ay binabago ng kapangyarihan ng kadiliman para maging relihiyoso lamang na pamumuhay. 제일 먼저 멸망하고 그 동생을 돌로 쳐 죽였던 최초의 살인자가 바로 가인입니다. But makita natin na siya na nabigo sa kanyang paghawak sa tipan at naging unang mamamatay tao ng kanyang kapatid ay si Cain. 그래서 우리 인생은 각 사람이 이 육신의 삶을 사는데 아벨의 길을 갈 것이냐 가인의 길을 갈 것이냐 둘 중에 하나로 결정이 되어져요. Kaya sa minsan ang buhay ng bawat tao, may dalawa lamang pagpipilian siya. Tutungay niya ang daan ni Cain o ni Abel. 아벨은 불신 가인에게 돌에 맞아 죽었으나 지금도 우리에게 이 복음에 관해서 외치고 있어요. At bagamat si Abel ay namatay sa pamagitan ng bato sa kamay ng kanyang kapatid, ngunit hanggang ngayon sinisigaw nito sa atin ang mabuting balita. 살다 보면 이런저런 많은 일들에 눈을 빼앗기고 복음 붙들지 못하면 이스라엘처럼 종교 생활하며 망하는 사람이 많습니다. At marami nga sa atin ngayon na nabubuhay, bagamat nananampalataya, kung mahulog sa mga bagay sa mundo, ay makita natin na mapapahamak at mahihiwalay. 예수님 당시에도 12제자를 비롯해서 수많은 사람들이 예수님을 따라다녔습니다. Maging sa panahon noon ng Panginoong Jesus, maliban sa kanyang mga alagad, napakaraming taong sumusunod sa kanya. 근데 그들 중 대부분은 나중심 상태에서 내가 나의 주인 된 상태에서 내 유익을 추구하기 위해서 예수님을 따라다닌 사람들이 많았어요. Ngunit higit sa kanila ay sumusunod kay Jesus dahil sa kalagayan na paging sentro nila sa sarili nila at nais nila magkamit ng anumang pakinabang o benepisyo para sa kanila. 예수님이 누구십니까? Sino nga ba si Jesus? 우리 모든 문제를 해결하실 그리스도 언약을 세워주신 그 하나님이 그리스도로 성육신하여 오신 분입니다. Ang Diyos na itinatag ang tipan ni Kristo para tayo maligtas, siya ang Diyos na nagkatawang tao, si Jesus at siyang Kristo. 그래서 예수님이 왜 인간은 구원받아야 되는가? 구원의 길은 무엇인가를 계속 가르치셨어요. Kaya nga patuloy na itinuro ni Jesus na bakit kailangan tumanggap ng kaligtasan ng tao at ano ang daan sa kaligtasan. 그러면서 그 구원의 길, 그리스도가 바로 당신이 그리스도이심을 밝히신 거예요. At pinakita niya rin na siya mismo ang daan ng kaligtasan, siya ang Kristo. 오늘 본문 말씀을 기점으로 예수께서는 십자가의 길을 비로소 가르치기 시작하십니다. Sa pasimula ng ating bahagi ng Biblia na binasa, tinuro ni Jesus ang daan ng krus. 그 길을 향해 이제 한 걸음 한 걸음 나아가시기 시작하십니다. At nagsimula siya na isa-isa na humakbang tungo sa daan na yon. 그래서 오늘 우리 말씀 제목도 우리가 가야 할 그 십자가의 길과 보좌의 축복이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Kaya nga sa mensahe natin ngayon, ang pamagat nito, ito yung daan ng krus na dapat din nating tahakin at ang pagpapala ng trono ng Diyos. 베드로의 고백 이후로 이제 제자들을 향한 가르침의 방향도 사역의 모든 방향도 이제 달라지셨어요. At matapos yung kapahayagan ni Pedro ay nagkaroon ng pagbabago yung direksyon ng mga itinuro sa mga disipulo. 이제 갈릴리 사역이 대강 마무리되고 예루살렘 쪽 사역으로 이제 올라가십니다. At tatapos na yung kanyang gawain doon hanggang pumunta na siya ng Jerusalem. 오늘 본문에 보면요. 첫 번째로 예수님은 아직도 깨닫지 못한 답답한 제자들과 이제 베세다에 이르셨습니다. At una sa lahat, na makita natin sa mensahe na ito, ay si Jesus pumunta doon sa lugar ng Bethesda, kung saan kasama niya yung mga tila bigo ng mga alagad. 베세다는 갈릴리 호수 북쪽 꼭대기 지점에 있는 조금 중요한 유대 지역이었죠. Nakita natin na ang Bethesda, ito ay lugar ng mga Hudyo at ito ay nandun sa hilagang dulo ng dagat ng Galilea. 이 베세다는 제자들에게는 잊을 수 없는 지역이 되었어요. At ito ay lugar na hindi malilimutan ng mga alagad. 바로 그 베세다 주변 빈들에서 예수님께서
오병이어의 기적으로 5천 명, 이제 전체 사람으로는 한 2만 명 가까이 먹고 남는 기적을 베푸셨습니다. Dahil sa nakapalibot na ilang o disyerto sa lugar na ito, ay doon ginawa ni Jesus yung milagro na pinakain niya yung may 5,000 kalalakihan o tinatayang 20,000 kung susumahin lahat. 그 일로 인해서 지금 무리들이 깜짝 놀라며 이분을 왕으로 모시면 로마를 향해 독립할 수 있겠다고 이런 움직임이 있자 예수님은 제자들을 먼저 벳세다로 가도록 보내시고 무리들을 흩으시고 따로 기도하셨어요. At doon ay nagkaroon ng kaguluhan yung mga tao na nais siyang gawing hari para labanan nila ang Imperyong Roma, kung kaya pinadala niya una yung mga alagado sa Bethesda at siya naman pinauwi niya yung mga tao at saka lumisan. 제자들은 벳세다로 가는 길인데 풍랑이 심하게 쳐서 이제 이 바다 위에서요 위험에 처했어요. At sa kanilang pagsasagwan patungo doon sa lugar ng Bethesda ay nakaharap sila sa isang malaking unos. 그 상황에서 예수께서 바다 위를 걸으셔서 제자들에게 가까이 가서 그 풍랑 속에서 제자들을 구해 주셨습니다. Sa gitna ng ay lumakad sa tubig ang Panginoong Jesus at niligtas sa mga alagad. 예수께서 이곳 그곳 이제 베스다에서 다시 오랜만에 베스다를 이제 가셨는데 베스다에 도착하시니까 이 맹인을 사람들이 데리고 왔어요. 그 맹인을 고쳐주신 일은 아주 대단히 중요한 이벤트가 되었습니다. At may ilang panahon na hindi nakapunta dito ang Panginoong Jesus, ngunit sa tagpo ngayon ay bumalik siya roon kung saan ay dinala sa kanya ang isang bulag. 구약에도 그리스도가 오시면 이 맹인이 눈을 뜨고 안진뱅이가 일어나고 죽은 자가 살아나고 이런 기적이 있겠다고 말씀을 하셨어요. Sinabi nga na sa sino man na makatagpo ang Panginoong Jesus, sila ay napagagaling, nakakita ang mga bulag, ganun din naman ay nabibigyan buhay ang mga nangamatay. 소경인 상태에서 이제 눈을 뜨게 된 당사자는 물론 주님을 따르는 제자들에게도 이제 맹인이 이 눈을 뜬 사건은 굉장히 의미심장한 일이었습니다. At ang katotohanan niya na pinagaling ni Jesus ang bulag na taga Bethesda ay talagang napakahalaga hindi lamang sa tao na yun, kundi maging sa mga alagad. 예수께서 이제 마가복음 8장에 칠병이어의 기적으로 그때도 4천 명 아마 전부 다 포함하면 장정으로만 4천 명이기 때문에 다 포함하면 이제 한 15,000 이상 사람들이 먹고 남았습니다. At sa Kapitulo 8 nga ng bahagi ng Marcos, sa unang bahagi, makikita natin yung milagro ginawa ni Jesus na pinakain niya yung may 4,000 kalalakihan o tinatayang 15,000 na mga tao sa pamamagitan ng 7 tinapay at 2 isda. 이제 그 기적을 베푸시고 사람들을 흩으신 다음에 그것을 떠나 도착하신 것이 바리새인들이 예수님을 힐난하면서 당신이 그리스도거든 하늘로부터 온 표적을 보여달라고 요구했었어요. At nang lisan niya ang lugar na yon at pumunta siya sa kabilang lugar, ay andun yung pakikipagtalo ng mga Pariseo sa kanya na kung siya nga ba talagang Mesyas ay ipakita niya ang tanda. 일단 시비 걸어오고 그러면요 대응할 필요가 없어요. 예수님은 그들을 떠나서 다시 배에 오르사 건너편으로 향하셨지요. At wala siyang dahilan makipagtalo sa kanila kung kaya't umalis siya roon, bumalik siya dun sa bangka niya at pumunta siya sa kabilang ibayo. 근데 이제 급히 오느라고요. 지금 엄청 벳세다로 가다가 다른 데로 풍랑 때문에 가게 됐고 또 그곳에서 또 사역을 하고 또 다른 곳으로 가고 오고 가고 많은 길을 이제 바꿔서 사역을 하셨어요. Sa pagministeryo nga ng Panginoong Jesus, maraming iba't ibang lugar na kanyang tinungo. Pumunta siya doon sa Bethesda, nagpagaling doon, gumawa ng mga milagro, at nakaharap doon sa unos, at bumalik na naman, at lumipat na naman. 시비 거는 바리새인들을 떠나 배에 오르사 건너편을 향하셨는데요. 급히 오느라고 제자들이 음식 가져오는 것을 잊어버리고 서로 왜 누구 때문에 이 빵을 못 가져왔느냐고 서로 이제 탓하고 다투고 있었어요. At sa kanilang pagsakay sa bangka, sa kalagitnaan nito, ay nagtatalo yung mga alagad na sinong nakalimot dalhin yung mga pagkain o yung tinapay. 그때 예수께서 제자들에게 바리새인들의 누룩과 헤롯의 누룩을 조심하라고 말씀하셨지요.
At sila na may binagyang babala ni Jesus sa sinabi, mag-ingat kayo sa libadura ng mga Pariseo at ni Herodes. 그러시면서 아직도 너희가 깨닫지 못하느냐 하시며 답답해 하셨죠. At ito nga ay nanlumo ang Panginoong Hesus sa sinabi niya sa kanila, hindi pa rin ba ninyo nauunawaan? 이제 그런 제자들과 함께 베스다 이르러 이제 사람들이 데리고 온 맹인의 눈을 뜨게 하신 것입니다. At pagdating nga nila doon sa Bethesda ay pinagaling ni Jesus ang isang bulag at binuksan ang paningin nito. 근데 다른 기적을 베푸실 때와 달리 주님은 일단 그 소경의 손을 잡고요. 마을 밖으로 가셔서 이 두 번의 안수를 통해 소경의 눈을 뜨게 하셨습니다. At ang Panginoon nga ay dinala niya sa labas ng nayon ang bulag na ito at doon ay pinatong ang kanyang mga kamay sa mata nito ng 2 beses. 물론 이 소경은 예수님에 관해서 듣긴 들었겠으나 앞이 안 보이기 때문에 주변에 다른 사람들이 이 소경을 데리고 예수님께 나왔겠죠. At dahil nga siya'y bulag, maaring narinig niya lang ang patungkol sa Panginoong Hesus at hindi talaga siya personal na makalapit dito. Maaring tinulungan siya ng ibang tao. 주님은 일단 그 소경과 주님과 1대1의 관계 속에 들어가기 위해서 함께 손을 잡고 마을 밖으로 나가셨어요. At sa personal nga na pakikipagtagpo sa Panginoong Hesus ay dinala siya ni Jesus sa labas ng nayon na iyon. Hawak ang kanyang kamay. 그러면서 침을 손에 대고 침을 뱉어 그 소경의 눈꺼풀에 바르시고 안수를 하셨어요. At tinuraan ang mga mata nito at pinatong ang kamay. 무엇이 보이느냐? 그랬더니 소경이 뭐 나무 같은 것이 움직이는 게 보입니다 하고 대답을 했어요. At tinanong niya ito kung may nakakita ba siya at ang sagot niya ay parang may mga puno na naglalakad o gumagalaw. 다시 주님은 다시 또 안수를 하시고 지금은 뭐가 보이느냐? 그랬더니 훤히 잘 보입니다 대답을 하셨어요. At muli pinatag ni Jesus ang kanyang mga kamay sa mata nito at muling tinanong kung may nakakita na siya. Sabi niya malinaw na ang kanyang paningin. 이렇게 소경이 눈을 뜨는 과정과 제자들의 영적인 이 소경 상태에서 영적인 눈을 뜨는 과정을 이렇게 대입하시면서 이제 보여주신 거예요. Ito'y pinakita ni Jesus dito sa isang may kapansanan, yung physical na pagkabulag niya at sa mga alagad naman, yung kanilang spiritual na mata na di makakita na dapat mabuksan. 또한 그 소경과는 개인적인 만남, 1대1의 관계 속에서 인격적인 관계를 갖는 그 상황 속에 소경의 눈을 뜨게 하시는 거예요. At sa isang personal na pagtatagpo ay pinagalingan ni Jesus ang bulag na ito. 제자들 때 그 상황을 보면서 영적인 깜깜한 이 무지에서 이제 눈을 뜨고 주님을 바라보는 이런 계기가 되었겠죠. At sa pagkasaksi nga ng mga alaga dito ay nabuksan yung kanilang mga mata mula sa kanilang spiritual na kamangmangan. 그래서 두 번째로 대부분 예수님 믿는다는 것을 사람들은 다 오해하고 있어요. Ikalawa, karamihan sa mga tao ay mali ang pag-unawa sa kahulugan ng pagsampalataya kay Jesus. 그래서 오늘 여러분이 오늘 메시지만 잘 붙들어도 이제 새로운 눈이 열리고 새로운 삶이 시작될 것입니다. Kung mainam na mapanghahawakan natin ang mensahe ngayon, ay magkakaroon tayo ng panibagong spiritual na mga matang bukas at spiritual na pamumuhay. 왜냐 대부분 아담 때부터 약속하셨던 그 그리스도를 믿는다는 것을 오해하고 있기 때문이에요. Dahil maraming mali ang pagkakilala o pagkaunawa kay Jesucristo na dumating. 자, 왜 인간은 꼭 예수 믿어야 됩니까? Bakit dapat manampalataya ang mga tao kay Jesucristo? 이는 여러분이 명심해야 돼요. 아담과 함께 모든 사람이 하나님을 반역한 원죄로 인하여 영원한 지옥 형벌을 선고받았기 때문입니다. Dapat natandaan natin na kabilang kay Adan, ang lahat ng tao isinintensya sa walang hanggang kaparusahan sa impyerno dahil sa orihinal na kasalanan. 그래서 인생 사는 목적은 그리스도를 구주로 영접하여 사면 복음받아 구원받는 거예요. Kaya ang layunin ng buhay ng tao ay manampalataya sa Panginoon Kristo, mapatawad ang kasalanan at tumanggap ng buhay na walang hanggan. 하나님께서 우리를 사랑하사 그리스도를 통해 사면 복음받을 수 있는 이 영생의 길을 언약으로 세워주신 거지요. At dahil mahal tayo ng Diyos, siya mismo ang nagtatag ng tipan at nagbukas ng daan para mapatawad tayo at magkaroon ng buhay na walang hanggan. 그래서 내가 나의 주인된 원죄를 회개하고 구약되는 피제사를 통해서 구원받게 되었어요.
Kaya nga sa lumang tipan, kung ako'y magsisimula sa aking mga kasalanan, ito'y sa pamamagitan ng pag-aalay ng handog, ay mapapatawad at maliligtas ako. 구약 때 사람의 죄를 대신 전가받아 죽었던 많은 짐승들이 바로 그리스도를 대표하고 있죠. Ang napakaraming mga hayop na pinatay para patawan ng kasalanan noon ng mga tao, ito'y sumisimbolo kay Kristo. 그래서 신약 시대에는 직접 하나님이 성육신하사 십자가 대속 죽으심으로 단번에 영원한 피제사를 완성하시고 부활하사 구원 사역을 완성하셨습니다. Kaya nga sa bagong tipan sa panahon nito, ang Diyos mismo ay nagkatawang tao at ginanap ang daan ng kaligtasan sa pamamagitan ng kanyang kamatayan sa krus at muling pagkabuhay tayo natubos. 신약 시대는 피제사는 드리지 않지요. At sa bagong tipan, hindi na tayo nag-aalay ng dugo. 피제사를 단번에 영원히 완성하신 예수 그리스도를 나의 구주로 영접함으로 그리스도의 사람이 되어 구원받을 수 있게 하신 거예요. Minsan na itong tinapos, ginanap ng Panginoon Kristo, at kung tayo sasampalataya, tatanggapin natin siya, tayo maliligtas. 그래서 구약의 마지막 선지자였던 세례 요한의 주된 메시지가 회개하라 천국이 가까이 왔느니라 했습니다. Kaya nga yung pinakamensahe ni Juan Bautista na siyang huling propeta sa lumang tipan ay magsisi na kayo sapagkat nalalapit na ang kaharian ng langit. 세례 요한을 통해서 보라 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양 그리스도가 바로 이분이시다고 소개를 받았어요. At ipinakilala rin si Jesus ni Juan Bautista, sinabi niya, masdan ninyo, ito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng mundo. 그래서 그리스도 예수님의 첫 메시지도 회개하라 천국이 바로 네 앞에 왔느니라 였습니다. Yung unang mensahe rin ng Panginoon Jesus sa ministeryo niya ay magsisi kayo dahil nalalapit na ang kaharian ng langit. 근데 오늘날 많은 기독교 교회가요, 뭘 회개하라는 게 뭔지 잘 모르면서 가르치는 데가 많아요. Ngunit ngayon, maraming mga Kristiyano na nagtuturo kung ano nga ba ang pagsisisi na hindi tama. 뭘 회개하라는 겁니까? Mula saan tayo dapat magsisi? 아담과 함께 하나님께 반역하여 내가 나의 주인된 이 원죄를 회개하고 예수 그리스도를 구주로 모시고 천국 백성이 되라는 거예요. Mula sa orihinal na kasalanan ng pagiging Panginoon ng aking sarili, mula pa lang kay Adan, ay dapat na ako magsisi at tanggapin si Jesu Cristo bilang aking Panginoon at tagapagligtas. 이게 바로 그리스도요 복음입니다. Ito mismo si Kristo at ang mabuting balita. 근데 예수께서는 맹인이었다가 눈을 뜨게 된 그 사람이요, 이제 집으로 마을에는 들어가지 말고 조용히 집으로 가라고 명하셨어요. At doon nga sa bulag na napagaling, sinabi ni Jesus sa kanya na umuwi siya sa kanyang tahanan at huwag siyang pumunta doon sa nayon. 왜냐, 사람들은 예수님이 그리스도이심을 알고 회개하여 구주로 모셔야 되는 거예요. Maaring maging mali ang pagkakilala ng mga tao na isa lamang siya tagapagpagaling ng bulag at magtipon na naman na napakarami. 근데 와, 이 어렸을 때부터 소경인 사람이 눈을 떴단다 하고 이제 이 말하면요, 예수님에 관해서 또 오해하게 되는 거예요. At magiging mali na naman ang pagkakilala nila kung masaksihan nila, ito'y bulag-bula pa lang pagkapanganak at ngayon napagaling. 아, 저분이 바로 아담 때부터 약속하셨던 그 그리스도구나, 이렇게 깨달아야 되는데 왜 그리스도가 필요한지, 그리스도가 누군지 지금 모르고 있기 때문입니다. Dapat sana na maunawaan nila, siya pala ang Kristo na ipinangako mula pa lang kay Adan, ngunit hindi nila siya nakikilala o bakit kailangan nilang manampalataya sa kanya, hindi nila alam kung bakit. 예수님은 죽은 자를 살리시고 바다 위를 걸으시고 오병이어로 이 몇만 명을 먹이시며 소경의 눈을 뜨게 하시고 이런 기적만을 행하기 위해서 오신 분이 아니에요. At ang Panginoong Hesus, hindi lang siya dumating dito sa mundo para gumawa ng mga milagro katulad ng pagbuhay sa mga patay, paglakad doon sa tubig, o pagpapakain sa ilang libo, o pagpapagaling ng bulag. 당신이 그리스도이심을 보이기 위해서 이적을 베푸신 거지요. Magkita natin ang dumating ang Panginoon Jesucristo sa pamamagitan ng mga tanda na ito, ipakita niya na siya ang Kristo. 이제 세 번째로 베드로의 고백, 너무나도 유명하지, 우리 다 잘 알지요. 마태복음 16장 16절, 이 베드로의 고백 이후에 비로소 십자가의 길을 보이시는 예수님. At ikatlo, makikita natin si Jesus na pinakita niya ang daan
ng krus matapos yung kapahayagan ni Pedro kung saan pamilyar na tayo sa Mateo 16:16. 그래서 오늘 본문 27절을 기점으로 예수님은 이제 갈릴리 사역을 마무리하시고 십자가의 길을 향해 예루살렘을 향하십니다. At dito nga sa versikulo 27, makikita natin ang magtapos na yung gawain ng Panginoon Jesus sa Galilea, siya'y patungo na ng Jerusalem. 그 시간표를 앞두고 예수님은 이제 예루살렘으로 가시기 전에 특별히 시간을 따로 내서 12제자를 데리시고 가이사라 빌립보라는 지역으로 가셨어요. At bago humayo papuntang Jerusalem, ay dinala muna ni Jesus ang kanyang mga alagad dun sa isang lugar sa Cesarea sa Filipos. 이제 가시는 길에서 제자들에게 야, 사람들이 나를 누구라 하느냐 하고 물으셨어요. At tinanong niya ang mga ito, sino daw ako ayon sa sinasabi ng mga tao? 제자들은 이제 사람들이 예수님에 관해서 어떻게 생각하는지 잘 알고 있기 때문에 바로 대답을 합니다. At dahil nalalaman nga ng mga ito kung ano yung sinasabi ng mga tao, agad silang sumagot. 그 28절에 보면요. 이제 일반 사람들은 예수님에 관해서 제3자의 관점에서 그는 세례 요한일 것이다. 아니라 엘리야일 것이다. 아니 선지자 중에 하나시다. 뭐 이렇게들 이야기한다고 이제 말씀을 하셨어요. Sinabi nga nila, ito yung ayon sa mga tao na ikaw daw si Juan Bautista, si Elias, o isa ka sa mga propeta. 그들은 예수님에 관해서 막연히 아는 수준에서 별 관계도 없는 사이였어요. Nakita natin na napakalabo ng kanilang kaalaman kung sino ba si Jesus at wala talaga silang relasyon sa kanya. 여러분 이 대목이 아주 중요합니다. Ito ay napakalaga. 여러분은 예수 그리스도에 관해서 누구라 하십니까? Sino nga ba si Jesus ayon sa kanila? 예수님이 제자들에게 너희는 그럼 나를 누구라 하느냐고 질문하셨어요. Kaya tinanong niya rin ang mga alagad, kung gayon, sino naman ako para sa inyo? 이때 29절에 보니까 베드로가 먼저 대표로 말을 합니다. 주는 그리스도신이다. Sa talatang 29, mula sa likuran ay sumagot agad itong si Pedro, sinabi niya, ikaw, Panginoon ng Kristo. 주는 우리의 주님이신 당신은 바로 아담 때부터 약속하신 그 그리스도십니다 하고 고백한 거예요. Ito ay kapahayagan ni Jesus ang Panginoon, ang Kristo, na ipinangako mula pa lang sa panahon ni Adan. 그런 베드로의 이 대답은요. 주님에 관해서 이제는 주님이 나의 1인칭, 나의 주님이시오. 이제 주님을 구주로 모신 상태에서 그리스도이심을 고백한 거예요. At sa kapahayagan na ito ni Pedro, ito ay pagpapahayag na si Jesus ay kanyang Panginoon o kanyang Kristo at nagpapakita ng personal na relasyon sa kanya. 지금도 교회 다니면서도 예수님에 관해서 3인칭으로 말하는 사람들이 많아요. 인격적 관계가 아직 정해지지 않은 사람들이야. At hanggang ngayon, marami pa rin mga nagpapakilala kay Jesus na hindi siya yung pangunahin o walang personal na relasyon sa kanya. 예수님이 바로 주님이 주는 그리스도신이다. 이 말은 예수님이 우리의 주님이 되셨고 우리의 모든 문제 해결하신 그리스도입니다고 고백한 거예요. Ngunit sa pagpapahayag ni Pedro ay sinabi niya na Panginoon Jesus, ikaw ang aming Panginoon, ang siyang Kristo. 물론 베드로와 제자들은 아직 완전하진 않더라도 예수님을 나의 주님이시요 그리스도라고 고백한 거예요. Bagamat hindi sila ang mga alagad o si Pedro man ay perpekto, ngunit andun yung pagpapahayag nila na si Jesus ay kanilang Panginoon at siyang Kristo. 주님은 오늘 또 똑같은 질문을 우리에게 지금 던지십니다. Kaya hindi naman sa atin ngayon katulad na tanong ang binibigay ng Panginoon. 너는 나를 누구라 하느냐? Sino ko ayon sa sinasabi niyo? 이것은 우리에게 아주 중요한 질문이에요. Ito ay napakahalagang katanungan para sa atin. 근데 베드로처럼 주님이 지금 나와 함께 계신 주님이 나의 주가 되신 주님이 그리스도십니다 하고 고백이 안 되는 사람은요. 3인칭으로 예수님에 관해서 뭐 3인칭으로 아는 뭐 이론으로 아는 그 정도 수준인 사람은 아직 구주와 주님 사이가 안 된 거예요. Kung sa mga tao na hindi makasagot na si Jesus ay kanilang Panginoon o kung sino lang siya na ibang tao na parang teorya lang, ay hindi pa rin nila personal na Panginoon si Jesus o walang relasyon sa Kanya. 그래서 성령으로 아니하고서는 예수를 나의 주라 고백할 수 없다고 하나님이 말씀하신 거예요. Kaya sinasabi ng Diyos, kung hindi sa banal na spirito, walang makakapagpahayag na Jesus ay
Panginoon. 그러면 예수님이 나의 모든 문제 해결하신 그리스도요 나의 주님이심이 고백되어졌다. 이건 기적 중의 기적이에요. Kaya kung maipahayag natin na si Jesus ang siyang Kristo, siya ang Panginoon, ito ang milagro sa lahat ng milagro. 이 고백이 되어진 사람은 하나님의 사랑을 덧입은 사람이요 이제 어떻게 살아야 될 것이냐. 이게 결론입니다. Sino man nakapagpahayag nito, ibig sabihin ay dinamta ng pag-ibig ng Diyos at nakaalam kung ano yung layunin ng kanilang buhay. 주님은 우리가 사는 인생의 이 모범으로 모델 케이스로 육신을 입고 이 땅에 오셔서 구원 사역을 완성하시고 그리스도가 되셔서 이제 모든 것을 이루어 가십니다. Makikita natin na sa ating conclusion, ang daan ng krus, ito yung ginawa ng Panginoong Jesus na halimbawa para sa atin. 이 주님을 구주로 영접한 우리에게 결론은 십자가의 길은 보좌의 축복을 누리는 길이다. Sa atin na tumanggap na sa Panginoon Kristo, ang daan ng krus, ito ay daan upang maranasan ang pagpapala ng trono. 이 놀라운 베드로의 고백을 들으신 예수께서는요. 당신의 생애가 어떻게 펼쳐질 것인지에 대해 31절에 말씀하셨습니다. Tapos na marinig ang kapahayagan ni Pedro sa talatang 31, ay sinabi ni Jesus kung paano ba ang pagpapatuloy ang kanilang buhay. 아담으로부터 모든 사람의 죄를 대신 짊어지시고 이제 고난을 받으시고 죽으셔야 돼요. Sabi niya na mula pa lang kay Adan, ang kasalanan ng tao ay dapat dalhin niya, batahin at kailangan siyang maghirap. 그 사람의 몸을 입고 이 땅에 온 나 그리스도 인자가 많은 고난을 받고 장로들과 대제사장들과 서기관들에게 버림받아 죽임을 당하고 사흘 만에 살아나야 할 것을 비로소 제자들에게 가르쳤어요. At itinuro nga niya sa mga alagad na siya na nagkatawang tao, na anak ng tao, ay kailangang maghirap sa maraming mga bagay. Siya ay tatakwil ng mga matatanda, punong pari, tagapagturo ng mga kautusan, at papatayin siya, ngunit mabubuhay na muli sa ikatlong araw. 우리를 구원하러 오신 성육신하여 오신 하나님의 가장 주된 사역은 성육신, 육신을 입으시고 이 땅에 오신 거요. 이 성경, 왜곡된 성경을 전부 재해석하여 가르치신 것이요. 십자가의 고난의 길을 가시고 죽으신 거요. 부활하신 거예요. At makikita nga natin dito na itinuro ng Panginoon Jesus yung kanyang pagdaraanan, yung kanyang paghihirap, kailangan niya mamatay doon sa krus at sa kanyang muling pagkabuhay. 이 동정녀 탄생과 재림을 합해서 바로 기독교 신앙의 핵심이라고 그러죠. At kung idadagdag natin dito yung kapanganakan ng pagkapanganak ng isang birhen, at ganoon din yung ikalawang pagbabalik ni Jesus, ito yung pinaka-ubod o yung sentro ng pananampalataya ng mga Kristiyano. 이것은 이론이나 교리가 아니에요. 실제 상황이었어요. Kaya hindi lang to teorya o hindi lang ito alamat, ito yung katotohanan. 그래서 복음서는 마태, 마가, 누가, 요한, 공이 예수님의 고난당하심과 죽으심과 부활하심에 초점을 맞추고 있어요. Kaya nga ang mga aklat na Mateo, Marcos, Lucas at Juan ay mga mabuting balita na nakatuon sa paghihirap, kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus. 그런데 좀 덜 깨달은 베드로가요. 주님이 이 말씀을 하시니까 주님을 붙들고요. 주여 그리하시면 안 되나이다. 주님이 죽으시면 우리는 어찌합니까? 하고 항변했어요. Ngunit na sinabi to ni Jesus ay nagprotesta itong si Pedro. Sinabi niya hindi ito maaaring mangyari. Ano na lang mangyayari sa amin kung magkagayon? 이때 예수께서 베드로를 꾸짖어 이르시되 사탄아 내 뒤로 물러가라. 네가 하나님의 일을 생각하지 아니하고 도리어 사람의 일을 생각하는도다 말씀하셨어요. At matindi na sinaway niya ito. Sinabi niya, lumayo ka sa akin o Satanas, punta ka sa aking likuran. At sinabi niya, sapagkat ang iyong mga kaisipan na hindi sa Diyos, kundi makatao. 베드로가 사탄이라는 게 아니고 악한 마귀와 악령들이 이제 이 어마어마한 중요한 때 베드로의 마음 안에 비집고 들어가서 지금 잘못된 말을 한 거예요. At hindi dahil tinawag niya si Pedro na Satanas, kundi ang diablo at masamang espiritu na naglagay ng ganong kaisipan kay Pedro ay sinaway, pinalayas ng Panginoong Jesus. 그런 다음에 이제 주 예수님이 그리스도라 고백하며 구주로 모신 사람들은 앞으로 어떤 삶을 살아야 하는지에 대해서 34절, 35절에 중요하게 말씀하셨어요. At kasunod dito, napakahalaga na sinabi ni Jesus sa mga talatang 34 hanggang 35, ano yung klase ng buhay
na dapat isa pamuhay ng mga nagpahayag na si Jesus ang Kristo at tumanggap sa Kanya bilang Panginoon at tagapagligtas. 오늘 보면 34절, 35절 함께 합독해 보십시다. Ating kong sabay na basahin ang mga talatang ito. 누구든지 나를 따라오려거든 자기를 부인하고 자기 십자가를 지고 나를 따를 것이니라. 누구든지 자기 목숨을 구원하자 하면 잃을 것이요. 누구든지 나와 복음을 위하여 자기 목숨을 잃으면 구원하리라. Mawawalan ko sino mga wala ng kanyang buhay dahil sa akin sa Ebanghelyo ay maliligtas yun. 할렐루야. Amen. 내가 나의 주인 되어 나 중심으로 사는 인간은 마귀에게 속한 세상 사람이에요. Ang tao na nakasentro sa kanyang sarili o Panginoon nito ay nadaya ng mundo o nadaya ni Satanas. 자기를 부인한다는 것은요. 내가 나의 주인 되어 사는 것을 철저히 회개하는 거예요. Ibig sabihin ay tanggi ang sarili ay ganap na magsisi sa pagiging nakasentro mo sa iyong sarili. 남은 삶은 이제 오직 주 예수 그리스도와 복음을 위하여 사는 거예요. At sa natitirang buhay mo, nabubuhay ka para sa Panginoon Kristo at para sa Ebanghelyo. 그러면 이런 삶이 뭐냐? 매주 강단 메시지를 통해 주시는 하나님 말씀을 붙들고요. 시편 1편의 다윗처럼 사는 거예요. Anong klase ng buhay ito? Ito yung may paghawak sa mensahe mula sa pulpito kada linggo na ibinibigay ng Diyos at pamuhay katulad ng Salmo 1, katulad ni David. 그러면서 예수께서는 자기를 부인하는 것을 자기 십자가를 지는 것이라고 말씀하십니다. At sinabi nga ni Jesus, sino mang nais sumunod sa akin ay dapat itanggi ang kanyang sarili at pasanin ang sariling krus at sumunod. 매일 자기 십자가를 지라는 거예요. Sinabi na sa bawat araw ay pasanin ang sariling krus. 그만큼 나 중심의 뿌리가 깊은 것입니다. Ganun kalalim yung ugat ng pagiging makasarili ng tao. 그래서 사도 바울도 나는 날마다 죽노라고 고백했어요. Kaya maging sa Apostol Pablo, pinahayag niya sa bawat araw ako ay namamatay. 저도 오늘 세 가지 중요한 일로 아주 낙심되고 신경질 나고 화가 나는 일이 있었어요. At ako rin, may ilang bagay na dahil doon ay talagang nagalit ako at ako ay nawalan ng pag-asa. 계속 십자가의 나를 못 박으며 아무 소리 안 하고 주님께만 말씀드리고 주의 성령의 충만함을 구하고 있었어요. Ngunit bilang pagdadala ng sarili kong krus, ako'y nanahimik at dinala ko ito sa Panginoon, sa panalangin, at hiniling ko yung kapuspusan ng banal na Espiritu. 이처럼 오늘 본 말씀도 그렇기 때문에 나는 날마다 죽어야 돼요. Katulad ng sinabi ng Biblia na binasa natin, sa bawat araw, dapat tayong mamatay. 주의 은혜와 사랑 안에서 우리는 사면 복권받아 이제 영원한 생명을 얻었어요. Dahil sa biyaya ng Panginoon Kristo, tayo'y tumanggap na wala hanggang buhay. 이제 모든 문제 끝난 거예요. Tapos na lahat ng problema natin. 내가 나의 주인 되어 화낼 이유도 없고 주장할 이유도 없고 주님만 따르면 돼요. Walang dahilan na tayo ay maging Panginoon muli ng sarili natin o ipaglaban natin yung pansarili lang natin na kaisipan. 내가 나의 주인 되려는 마음 철저히 못 박으시기를 바랍니다. Nawaganap na ipako natin ang ating sarili sa krus. 오직 강단 메시지 붙들고 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도, 삼원을 붙들고 주님과 동행하시며 주의 성령의 손에 온전히 붙들림 받으시기를 주의 이름으로 축복합니다. Panghawakan lamang natin mensahe mula sa pulpito at gawin natin yung ating 3 days at panghawakan natin kasama ang Panginoon sa paglakad natin, dalhin natin ang kapuspusan ng Banal na Espiritu. 기도하십시다. Tayo manalangin. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos Ama, salamat po. 주 예수께서 우리의 모든 문제 해결하신 그리스도여 부활하사 지금도 살아계셔서 저희를 온전히 주관하심을 감사합니다. Salamat po na si Jesus ang siyang Kristo na lumutas ang lahat ng aming problema. Siya ay namatayin pa ako sa krus, nabuhay na muli at kasama namin ngayon. 이제는 오직 주님만 붙들고 주님만 따르며 사는 저희들이 되게 하여 주옵소서. Hayaan mong mamuhay kami na panghawakan lang ang Panginoon na sumunod lang kami sa Kanya. 주께서 우리의 모범으로 보이신 길이 바로 십자가의 길이요 보좌의 축복을 누리며 증거한 길이었음을 믿습니다. Naniniwala kami na pinakita niyo sa amin ang halimbawa ng daan ng krus na siyang daan upang maranasan namin ang pagpapala ng trono. 우리 모든 지서스 패밀리 가족이 다른 데에 절대 쏟지 않게 하시고 삼원을 붙들고 주님과 함께 승리의 발걸음을 걷게 하여 주옵소서.
Hayain po ang lahat ng member ng Jesus Family ay tunay na panghawakan ang buting balita, sumunod lamang sa iyo at magkaroon ng katagumpayan. 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. Amen.